Good morning everyone. So, time check, it's 8:41 in the morning. For today's video, pupunta tayo sa school para maglinis. Maglinis ng ating gymnasium. It's already 8:52 in the morning when I arrived at the school. So, tingnan natin. Meron na yung mga officers natin from DSO. Naglilinis na sila. Yan, madumi at saka may hawak silang mga sako. Yan, nandyan pa yung mga hindi pa nadastpan ni Rugugit na nabati ID. Hindi nagjanante parol when we have the Christmas tree cycle making and the parol making. Yan, datan, Rugugit. So, we are cleaning because YES-O is assigned in waste management in our school. After a few minutes, yan, malinis na ang ating gymnasium. Wala ka nang nakikitang halat o yawan, wala na. Sumilsilang pa yun. Yan. It's very clean already and it's very pleasing to the eyes. So it's merienda time with these three beautiful ladies who helped me in cleaning. Let's go back to work. At dahil na puno na ang mga MRF natin, yung mga panglagyan natin ng mga plastic bottles, ay isa-segregate na lang namin yung mga colored bottles or yung mga itatapon namin mga plastic bottles at saka yung mga pwede namin ibenta. Yan, ipit-pitin mi dagiti bottles tagno da duti malaon jay sako. That is how we do it. We sell and yung mga mapagbentahan namin is for merienda or an additional fund for the YES-O. So, standing ovation kami dito para magpitpit ng mga plastic bottles. Kalamit pa kasi mga naiiwang laman dun sa mga plastic bottles, kaya tinatanggal pa natin yung mga laman nila. Saka dinalagyan din nila ng mga basura sa loob ng mga plastic bottles, kaya tinatanggal din namin yung mga nandun. Pag basuraan natin yung mga nila pati plastic bottles. So, napagod na kami sa kakatayo, kaya umupo naman kami para makapag-relax ng kaunti habang nagbibigpit at nagtatanggal ng mga takip ng mga plastic bottles. For the chika kami mga ka-YES-O. At tumulong nga sa amin aming supporting na principal, si Cyrille Bodaño, hinayos ang lagayan ng mga plastic bottles. Kain pa rin tayo mga ka-YES-O dahil hindi pa namin na benta yung mga plastic bottles, kaya bukas na lang. Stay tuned.